ng mga nagbabagang balita. Pamamaslang sa magkapatid na Divina Gracia sa Naga City, may iba pa umanong sangkot. Holiday heart syndrome, babala ng health expert ngayong holiday season. Space beneficiaries sa Pasakaw, sumahod na. Work experience, alas ng mga beneficiaryo sa paghahanap ng trabaho. Joanny Delgaco ng Iriga City, nakakuha ng gold at silver medal sa 33rd Southeast Asian Games. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Ininspeksyon ng Camarines Sur Provincial Project Monitoring Team ang mga nagpapatuloy na proyekto sa probinsya. Sa Partido District, nadiskubre ng monitoring team ang tinipid at substandard umano na mga flood mitigation structures tulad ng sa Garchitorena na nasira ng Super Typhoon Uwan. Monitoring team susulatan ang DPWH at ang kontraktor ng proyekto para magpaliwanag. May ulat si Eli Balbin. Binisita at ininspeksyon ng Provincial Project Monitoring Team o PPMT sa iba't ibang flood control at seawall project sa lalawigan ng Camarines Sur upang tiyakin ang kalidad, tibay at aktwal na kalagayan ng mga proyektong pang-infrastruktura. Pinangunahan ang inspeksyon ni Board Member Warren Senyar kasama ang mga kawani mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG, mga technical engineer at mga miyembro ng Iriga City Chamber. Sa unang araw, sinuri ng team ang mga seawall project sa Barangay 1 hanggang Barangay 4 sa bayan ng Garchitorena. Matatandaang nasira ang naturang seawall ng Manalasa, ang super bagyong Owen. Sa isinagawang inspeksyon, napag-alamang sira-sira at hindi maayos ang pagkakagawa ng mga seawall na sana'y magsisilbing proteksyon ng mga residente laban sa malalakas na alon at storm surge. Ilan sa mga bahagi ng infrastruktura ay ampaw at substandard di umano na nagdulot ng pangamba sa kaligtasan ng komunidad. Sa isang panayam ng Camsur News kay Camsur 1st District Board Member Warren Senyar, labis na ikinabahala ng Provincial Project Monitoring Team ang kondisyon ng mga seawall na kanilang ininspeksyon, lalo na't wala na at sira-sira na ang ilang bahagi nito. Hunyo 5, 2023 lamang natapos ang konstruksyon ng seawall dahilan upang lalong questionin ang kalidad ng pagkakagawa at ang tibay ng mga ginamit na materyales. Questionable din kung nasunod nga ba ang program of works ng mga proyektong ito. Itong nahiling ni Duman, may existing Duman pa na itong dati luma pero itong bago na seawall, intiro ng Mayo na intirong nakuha ng bagyo na itong natapos siya mga June 5, 2023. So sabi kang kontraktor, Duman, na at cost kang kontraktor i-reconstruct nila to, yung sabi nila. Dagdag pa ni Board Member Warren Senyar, meron umanong umiiral na ordinansa ang lalawigan ng Camsur na bago ipatupad ang anumang national project, kinakailangang magsumiti muna ng program of works at mga plano sa probinsya. Ang mga dokumentong ito ay dadaan muna sa masusing ebaluasyon ng Office of the Governor at kapag napatunayan kompleto at maayos, ito ay irerekomenda ng tanggapan ng gobernador sa sangguniang panlalawigan para sa pag-aproba. Padadalhan rin ng sulat ng probinsya ang DPWH maging kontraktor ng mga proyekto para pagpaliwanagin. Kaya lang, igwa kaming ordinance, kaya susuratan ni Sinda na bago ang DPWH mag-implement, kaya may ordinance kami, nagabos ng mga national projects muna bago mag-implement, and mag-submit muna kang program of work, mga plano sa Office of the Governor, tapos i-evaluate yan kang Office of the Governor, tapos kung paka-evaluate, i-recommend sa Sangguniang Panlalawigan kang Gobernador for approval. Tayo man yan ang mandato kan Local Government Code.
sa Section 27 na kaipuhan bawat na mga national projects na yan. So, susuratan mi sinda ang Provincial Project Monitoring Committee na ang DPWH manunugod dyan. Na kaipuhan mag-secure muna sinda sa Office of the Governor para si implementation ninda mahiling mina muna kung ang implementation ninda basado sa plano. Sinuri rin ng grupo ang flood mitigation and structure sa kahabaan ng Sangay River sa Barangay Torage, ang flood control structure sa Rangas River sa Barangay Telegrafo, San Jose at ang flood control structure sa Kulasi River sa bayan ng Goa, Camarines Sur. Sa Sagpon River sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur, lumalabas sa inspeksyon na halos sira-sira ang flood control structure sa lugar na hindi na epektibong nakakatulong sa pag-iwas sa pagbaha at maaaring magdulot ng mas malaking panganib sa mga kalapit na komunidad. Pagdating namin sa kabila, nakita namin ang isang malasingkol na sapat ang laki upang mapagkasya ang isang tao. Ang naturang kondisyon ay lubhang mapanganib at patunay ng malubhang pagkasira at kahinaan ng istruktura na maaaring magdulot ng banta sa kaligtasan ng mga residente sa lugar. Nandito kami ngayon sa Sagpon na River kung saan makikita nyo, parang sinkhole lang amang ito, no? At nung sinilip namin sa loob, halos walang laman. Susubukan kong pumasok dito. Ayan. Kasya po ang tao. Ayan, no? Kasya ang tao dito na pumasok. Ayan. So, makikita nyo. Ayan. So, kasya yung tao dito sa ilalim na ito. Medyo wala talagang laman yung loob nito. Hanggang doon pa sa dulo. Posibleng mga nasa 5 hanggang 10 metro pa yung layo na walang laman. Isa si Liberato Basi ng Barangay San Francisco sa nagbigay ng saloobin tungkol sa kalagayan ng kanilang flood control structure. Ayon sa kanya, mahina ang pagkakagawa nito, dahilan kung bakit nasira na kahit 5 taon pa lamang ang nakalipas mula nang maitayo. Aniya kung ito ay aayusin o muling ipapatayo, nararapat lamang natibayan at tiyakin ang kalidad ng pagkakagawa upang maging maaasahan sa pagprotekta sa mga residente laban sa pagbaha. May na siguro sir pagkagawa ng sigol. Mas 5 taon pa lang siguro to eh. Oh, para di ako may na pagkagawa. Ang gusto ko lang sir, dapat sana maayos lamang yung pagkagawa nila. Dahil alam nila naman ginagasto mga ng gobyerno yan. Isa pa ito sa mga bumigay na flood control dito sa Barangay San Francisco sa bayan ng Tigaon. Kung makikita nyo sa aking kanan, itong linya na ito, halos bumigay na po ito, no? Halos wala na, nagkadurog-durog. Ampaw ang pagkakagawa nitong flood control na ito. Ito sana yung mga inaasahan ng mga residente na magbibigay ng protection sa kanila. Ngunit, kung makikita nyo, nung Typhoon 1, hindi napakinabangan dahil sa ampaw at hindi dekalidad na trabaho ng mga kontraktor. Ayon kay Camarines Sur Governor Elroy Villapuerte, mandato ng Department of the Interior and Local Government o DILG at may executive order na nag-aata sa pagbuo ng Provincial Project Monitoring Team o PPMT. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang maging mas aktibo ang bawat lalawigan sa pagbabantay at pagmonitor ng mga proyektong pinapatupad ng national government. Paliwanag ng gobernador, mahalagang paigtingin ang pagbabantay lalo na sa mga flood control project, bunsod ng mga issue at aligasyon ng anomalya sa flood control. Dahil dito, tiniyak ni Governor Villapuerte na magiging masigasig at mas aktibo ang PPMT ng Camarines Sur sa pag-inspeksyon ng mga proyekto upang matiyak na wasto ang paggastos ng pondo at dekalidad ang mga infrastrukturang ipinatutupad. Well, mandated yan sa sa may executive order yan ng DILG na kailangan may karoon ng project monitoring team at lalong mas aktibo dahil sa utos ng ating Pangulo na maging active ang bawat probinsya sa mga projects na ginagawa ng nasyonal, lalo-lalo na nagkaroon tayo ng flood control scam. So yan ang inuuna at pero hindi lang yan, DPWH lahat, whether Department of Health, Department of
DSWD, DOLE. So, mas magiging aktibo po ang project monitoring team ng province. Binigyan diin pa ng gobernador na ang pananagutan ay hindi lamang para sa partido area kundi para sa buong lalawigan ng Camarines Sur sapagkat pondo ng taong bayan ang ginagamit at kaligtasan ng mga mamamayan ang direktang nakasalalay sa kalidad ng mga proyektong ito. Well, marami talagang maraming project sa partido na nasira nung bagyo. So lalong nabigyan ng atensyon yan ng project monitoring team na inaamin ng DPWH na wala raw sheet pile. Yung iba substandard. Ang alam ko meron na declared na 70%, wala pang kalahati. So dapat managot po yung mga gumagawa niya. Hindi lang sa partido, sa buong probinsya. Kung merong anomalya, merong substandard, dapat kasuhan yan. Hindi tayo papayag dyan. Sinubukan pang kunan ng pahayag ng news team ang DPWH Port District Engineering Office ukol sa nadiskubre ng Provincial Project Monitoring Team. Sinuri rin ng grupo ang flood mitigation and structure sa bayan ng Sangay, San Jose, Goa at Tigaon. Eli Balbin, CSN. Lumutang ang pahayag ng pamilya Divina Gracia na may kasabwat umano ang itinuturing na sospek sa pagpaslang sa kanilang kaanak. PNP pinag-aaralan na ang pahayag ng pamilya ng biktima, si John Amador sa detalye. Sa isang panayam, ibinahagi ni Erlinda Divina Gracia, ina ng magkapatid na Claudette Jean at Kiela Divina Gracia, na may kasabwat pa umano sa pagpaslang sa kanyang mga anak. Binigyan diin ng ina ng mga biktima. May nag-message umano sa isa pa niyang anak na wala na umano sa Bicol, ang suspect na ang pangalan Marfe. At ang nakuhang bangkay ng isang lalaki sa Cabusao, pinatay din umano ng suspect. Ang agam-agam na yan ng pamilya Divina Gracia, hindi isinasantabi at pinag-aaralan na ng pulisya. Sa part po ng PNP, all reports are kino-consider natin, pero at the same time po bina-validate po natin 'yon kung totoo. Kasi syempre po magbe-base lang naman tayo sa hawak naming ebidensya. And then po may nakita na din kami na CCTV na ang andun lang din po tagay si Marfe Fancia. Nag-conduct na po tayo ng coordination with Regional Anti-Cybercrime Unit, and yung report na po yun is binavalidate na din po ng ating mga operatiba kung yun po ba is tunay or lang po, is gawa-gawa lang din naman po. Lahat umano ng anggulo sa ikalulutas ng krimen ay pinag-aaralan na ng pulisya upang matugis kung sino talaga ang nasa likod ng brutal na pamamaslang sa magkapatid na Divina Gracia. Sa ngayon, hinihintay pa ang mga laboratory results ng autopsy ng magkapatid at DNA ng natagpuang bangkay sa bayan ng Cabusao. Still ongoing po yung follow-up investigation natin, and continuous din po yung backtracking ng CCTV cameras within the areas po. And at the same time po, nag-coordinate din tayo sa lahat ng dental clinics dito sa area natin na nasasakupan para din po magkaroon tayo ng comparison doon sa nakuhang bangkay sa Cabusao, if ever man po siya talaga si Marfe Fancia. John Amador, CSN. Nakubkob ng militar at pulisya ang kinukonsiderang pinakamalaking taguan umano ng armas ng mga rebelding grupo sa Labo, Camarines Norte. Ayon sa 9th Infantry Division ng Philippine Army, ang pagkakadiskubre ng mga armas ay resulta ng maigting na intelligence at ugnayan ng bawat law enforcement agency. Nadiskubre sa barangay Exiban, Labo, Camarines Norte nitong December 16 ang nasa 25 M14 rifles, mga bala at magazine para sa M16 at M14. Nangahulugan din umano ito na kaunti na lamang ang bilang ng mga rebeldeng grupo at napipilitan ang mga itong itago at ibaba ang kanilang mga armas sa mandugong pakikibaka. Tiniyak naman ni Major General Alduin Almase, Commander ng 9th Infantry Division, na patuloy ang military operations kahit ngayong holiday season. Pasko na sa susunod na linggo kaya't asahan na ang kaliwat kanang handaan. Ngunit hinay-hinay lang ayon sa health expert ng PHO Kamsur dahil ang lahat ng sobra ay nakakasama. Pinag-iingat rin ng mga doktor ang publiko sa sakit na tinatawag na Holiday Heart Syndrome. Narito ang ulat.
Madalas umanong tumaas ang blood pressure ni Chester. Dahil dyan ay meron na rin siyang maintenance na gamot dahil sa madalas na pagtaas ng kanyang BP. Kaya naman ngayong darating na holiday season, sobrang iiwasan niyo muna daw ang mga pagkaing makakasama sa kanyang kalusugan at para maiwasan din ang holiday heart syndrome. Nagtungo siya sa Edmero Clinic para magpa-check up at para sa kanyang maintenance medicine na libreng pinapamahagi ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte sa ilalim ng programang Zero Balance Billing ng probinsya. Si BP ko niya sir, based naman sa pagka-BP ni sir, medyo nasa borderline. Dapat na pong iwasan, tanganing bakong maintenance na bulong ang sa tong inumon, kundi makanamit kita ng mga masisiram na kakanon. Ayon sa health expert, ang holiday heart syndrome ay isang uri ng abnormal na tibok ng puso na kadalasan sanhi ng labis na pag-inom ng alak, puyat, stress at sobrang pagkain, mga bagay na karaniwang tuwing Pasko at Bagong Taon. Yung holiday heart syndrome po kasi, isa siyang temporary na irregular heartbeat. Usually po, dulot siya ng excessive na pag-inom ng alak, ng kape, sinabayan ng alak, ng sobra sa kain, tapos sa stress, poor sleep. Madami pong nakaka-apektong factors dito. Siguro natawag lang siyang holiday heart syndrome dahil sa tuwing Kapaskuhan, sa tuwing may piyesta, napapadami po yung konsumo natin ng alak. Ayon sa mga eksperto, may direktang kaugnayan dito ang biglaang labis na pag-inom ng alak, pati na rin ang kakulangan sa tulog dahil dito naapektuhan ang normal na daloy ng electrical signals ng puso. Mas nanganganib magkaroon nito ang mga may alta presyon, diabetes, sakit sa puso at maging ang mga walang dating karamdaman, ngunit sobra ang pag-inom ng alak. Ngayon yung holiday season, dapat obserbahan natin yung responsible drinking. Hindi po tayo dapat sumusobra kasi yung holiday heart syndrome nangyayari po to mostly sa mga healthy individuals. Kabilang sa mga sintomas na dapat bantayan ang mabilis o hindi regular na tibok ng puso, pananakit ng dibdib, hilo, panghina at hirap sa paghinga. Kapag naranasan ng mga ito, lalo na kung tumatagal, mahalagang agad na magpatingin sa doktor. Babala ng health expert, maaari itong maging delikado at maawi sa stroke o heart failure kung hindi maagapan. Karaniwan itong ginagamot sa pamamagitan ng pag-stabilize ng tibok ng puso, gamot at pag-iwas sa mga naging sanhi nito. Ayun po, yung mga sintomas po niyan, usually, mafe-feel mo, nagpa-palpitations ka, bumibilis yung tibok ng puso. Kaya parang kakaiba yung tibok ng puso. Kasi yung holiday heart syndrome, describe siya as irregular yung heartbeat. Ang delikado lang po dito is pag napasobra nga ng inom or ng kain, ang mangyayari po, pwede po siya mag-pose ng serious risk for stroke or heart attacks kahit healthy individual ka. Mas lalo pa po sa mga taong mayroon ng kondisyon sa puso or kaya iba pang mga sakit sa katawan. Payo ng mga doktor, iwasan ang labis na pag-inom ng alak, magpahinga ng sapat, uminom ng maraming tubig at panatilihin ang balansing pagkain ngayong holiday season bilang healthy alternative. Piliin ang non-alcoholic drinks, masustansyang pagkain at aktibong selebrasyon kasama ang pamilya. Ngayong holiday season, responsible po tayo sa mga kinakain natin, lalo na sa mga may kondisyon. Huwag po sobrahan yung pag-inom ng alak, yung tama lang. Huwag po araw-arawin. Pag tuwing mag-gather lang po ng pamilya, okay lang naman po uminom. Huwag din po susobrahan yung pagkain ng mga matatabang pagkain. Sa gitna ng kasiyahan ngayong Kapaskuhan, ang paalala ng mga eksperto, alagaan ang puso dahil ang tunay na selebrasyon ay ang manatiling malusog at ligtas ang buong pamilya. Nick De La Cruz, CSN. Nanindigan ng Land Transportation Office o LTO na pinalna ang ban ng mga e-trike at e-bike sa mga national highway simula sa January 2, 2026. May ulat si John Amador. Nanindigan ang Land Transportation Office o LTO na simula sa January 2026 ay bawal na at huhulihin na ang mga e-bikes at e-trikes na dumaan o gumagamit ng mga national highway. Higit sa 2 linggo bago ipatupad ang e-trike at e-bike ban sa mga national highways, abala ngayon ang ahensya sa kanilang Information Dissemination Drive upang ipaalam sa mga may-ari ng e-bike at e-trike ang nakatakdang pagpapatupad ng ban. As of now, stick pa din kita duman sa pronouncement kan sa mo yung Central Office, Assistant Secretary, na January 2, we will be strict with the implementation po na bawal ang e-bikes or e-trikes
sa national highway. Nilinaw ng LTO na maaaring tumawid ang mga e-bike at e-trike sa mga national roads. Subalit mahigpit na pinagbabawal lang baybayin ito ng naturang mga sasakyan. Ang bawal is the Maharlika Highway. Ilan pong kalabaan kang Sipokot, Libmanan, yan national highway mismo bawal talaga si Merchant. Paglaog pong Milaor, bawal din ang national highway. Tapos ini pong pag nagsiko silang C5 sa Naga, bawal din po dyan. And yung diretso diversion road, bawal dyan. Maliko ng Almeda, from itong Dakulang Mall dyan hanggang Del Rosario, Kantokan Jollibee, bawal din po sinda dyan. And yung Kantokan Jollibee pasiring Del Rosario Pili, bawal din po. Ayon kay Naga District LTO Chief Mansera, tanging kaligtasan ng mga maliliit na mga sakyan ang pinupunto ng kanilang ipapatupad na pagbabawal sa mga e-bike sa national roads. Logically, sir, ang kung sa'yo nag-aagi ang darakulang sasakyan, ang mga bus and truck, bawal. National highway. More on issue kaya is safety. Safety issue. Base po sa pronouncement, pag may nagbalgari, impound me ang e-bike. Nakipag-ugnayan na din ang ahensya sa mga LGU at DPWH kung saan may mga pinapayagang lugar ang mga e-bikes at maglalagay din ng mga bike lanes para dito. Jan Amador, CSN. Christmas rush na sa susunod na linggo kaya't asahan na ang pagdagsa ng mga sasakyan sa mga kalsada. Kaugnay niyan, may paalala ang DOH sa mga motorista hinggil sa blow bag set o counterpart ng blow bagets ng PNP at LTO. May ulat si Regine Bue. Papalapit na ng papalapit ang holiday season kaya muling paalala ng Department of Health o DOH Bicol sa publiko ang kahalagahan ng kaligtasan sa biyahe lalo na sa mga uuwi sa probinsya at magbabiyahe ng malayo. Bilang bahagi ng BiyaHealthy program at ng Ligtas Christmas campaign ng DOH, hinikayat ng ahensya ang mga motorista na siguraduhin ang kahandaan ng kanilang mga sakyan bago tumulak sa biyahe. Maliban sa pag-check sa kondisyon ng mga sasakyan, paalala rin ng ahensya ang pagsunod sa blow bag set, isang checklist na gabay upang maiwasan ang aksidente sa daan. Ang blow bag set ay tumutukoy sa brakes, lights, oil, water, battery, air o hangin ng gulong, gas, engine, tools at self o kalusugan at kondisyon ng driver. Dapat ring siguraduhin na maayos ang kalusugan ng driver at iwasan ang pagmamaneho kung pagod, may sakit o nasa ilalim ng impluwensya ng alak o droga. Bago po tayo bumiyahe, ensure po natin yung different na mga aspects po para ma-ensure na safe po ang ating travel. So unang-una po yung battery. This is also being advocated by our partner, the Land Transportation Office po. The blow bag set, check po yung battery, check po natin yung lights, umiilaw po ba. Next is po yung oil, meron po ba, may tubig po ba tayo nadala? Hindi lang po para sa atin, para din po sa ating mga sasakyan. Next po is yung brake, gumagana po ba ng maayos? Dapat po nakapag-preventive maintenance po tayo bago tayo babiyahe. Next po is yung meron po bang hangin yung ating mga gulong. Next po is yung gas. Syempre, dapat kompleto po ang ating gas. Meron po din po tayong yung self po, hindi lang po dapat sasakyan yung ating ready. Dapat tayo din po sa sarili natin ay handa po tayo. Dapat po ay hindi nakainom, kahit po onte, hindi po pwede, Pangalawa, dapat po hindi or uminom ng mga gamot na nagpapaantok po, yung mga drowsy or mga induced na drowsiness po na mga medications po, iiwasan po natin. And syempre po, kung meron po tayong mga sakit, halimbawa po may hypertension, dapat po na-ensure natin na nasa kondisyon po tayo, na-check po muna natin ang ating vital signs bago po tayo bumiyahe para ensure po na hindi lang po ligtas yung biyahe, pati po tayo na nagda-drive and yung ating mga pasahero ay ligtas din po and healthy. Syempre, yung engine and yung ating gulong. Sa pamamagitan ng pagsunod sa blow bag set ng DOH at blow bagets ng pulisya, layo ng BiyaHealthy at Ligtas Christmas campaign na maiwasan ang mga aksidente at matiyak ang ligtas at masayang pag-uwi ng mga Pilipino ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Regine Bue, CSN. Early Christmas gift kung ituring ng express beneficiaries ng pasakaw nang matanggap nila ang kanilang sweldo. Actual work skills na natutunan ng mga express beneficiary
magagamit umano ng mga ito sa pag-apply ng trabaho. Narito ang ulat. Parehong graduating na sa kolehiyo sina Johanna at Leslie ng Pasakaw, Camarines Sur. Kaya naman malaking advantage umano para sa kanila ang kanilang actual working experience sa LGU Pasakaw bilang benepisyaryo ng Special Program for Employment of Students o SPES. Nadagdagan umano ang kanilang kumpiyansa bilang job seeker dahil sa natutunan nila sa higit sa isang buwang working experience. Tataon na ako makipag-socialize sa tao and also sa paperworks ko. Yun po talaga ibo dito. HR department. Nag-ano pa kami assist kang mga employees, then nag-encode kang mga nagre-receive documents, then nag-ano pa kang mga schedule. Ilan lang sina Johanna at Leslie sa SPES beneficiary sa bayan ng Pasakaw na sumahod na matapos ang higit sa isang buwang trabaho sa LGU Pasakaw. Ang SPES ay isang programa ng Department of Labor and Employment o DOLE, katuwang ang PESO offices na nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga kwalipikadong estudyante tuwing school breaks, out-of-school youths, maging dependents ng mga displaced workers. Dito nagkakaroon ng hands-on at aktual na working experience ang mga kabataan na magiging mahalagang bahagi ng kanilang karanasan sa paghanap ng trabaho. Matapos ang temporary working period ay nakatanggap ang bawat SPES beneficiary sa Pasakaw, tulad nina Johanna at Leslie, ng higit sa 7,000 pesos kung saan 60% ng kanilang sahod ay mula sa provincial government ng Camarines Sur at 40% naman ay mula sa DOLE. Everyday po sa work may nakakasalamuha po kitang tao at yung communication skill po na-develop po yun during our SPES employment po. I'm very thankful po ako kay Governor El Rey. So this yung program na to is very helpful sa mga students like us. Laking tulong din po, no? Especially OJT kami, more expenses. Kaya makakatabang din po. Para sa PESO at LGU Pasakaw, bonus sa mga SPES beneficiary ang sahod na kanilang natanggap dahil maliban sa sahod ay na-equip at na-expose ang mga SPES beneficiary sa real-world experience sa isang workstation. Nakulao na bagay. Kasi mostly talaga sa inda dahil pa naka-experience actual na magtrabaho, naon lang sila sa eskwelahan. Ngunyan, na-practice din da sa indang learnings, na si skills din da na makapagtrabaho, na ma-experience din da, na sabi kaya na in the future na sila nakatapos sa pag-eskwela, magagamit na nila ng experience na parang on-the-job training na kami sa LGU Pasakaw. Talagang nagpapasalamat kami sa programa Kandole. Then sa provincial government through Gov. El Rey, Congressman Luigi Villaferte. Ining SPES program kang Department of Labor and Employment, siyempre suportadong maray ni Governor El Rey Villaferte, ni Kong Luigi. Ninulita ining mga youth na dito sa Pasakaw na mga na kumbaga ang objeto nila makapagtapos din pag-eskwela, nakulaon na bagay ninulita magiging parte inikan sa indang work experience. Sa 2026, ayon sa Kamsur PESO ay asahan ng magtutuloy-tuloy at dadami pa ang SPES beneficiary sa probinsya na isa sa mga prioridad na programa ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Migs Villafuerte na layong mabigyan ng oportunidad ang bawat Camarinenseng future and life ready. Chris Novello, CSN. Nakakuha ng ginto at silver medal sa nagpapatuloy na 33rd Southeast Asian Games sa Thailand si Paris 2024 Olympian at taga-Iriga City na si Giovanni Delgaco. Sa nagpapatuloy na Binyal Meet, unang nakakuha si Giovanni ng gintong medalya sa women's double sculls kasama si Christine Paraon. Nakakuha naman ito ang silver medal sa single sculls. As of 10 a.m. ng December 17, mayroon ng 29 gold medal ang Pilipinas, 45 silver at 95 bronze medal. Pang-anim naman ang bansa sa medal tally na may kabuuang 169 na medalya. Magpapatuloy pa hanggang sa December 20 ang 33rd Southeast Asian Games sa Thailand. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.